So, hi mga mamshis, nandito na po tayo sa location. Kaya lang, ayan, as you can see, nakabakod siya. Yan, kami lang ang tao, walang iba. Nakabakod ang buong paligid yan. Tapos, ang gate niya nakalock. So, ganito lang po muna tayo. So, here is an example of a petroglyph. Kaya lang po medyo malayo ang kuha kasi nga sarado ang gate, may mga bakod, kaya hindi natin malapitan ang mga rock art formations. So, pasensya po muna kung mga pictures lang, tsaka mga videos lang ng mga petroglyphs ang kaya kong ipakita sa inyo. We'll try our best na may makontak na person para matanong kung talaga bang sarado po siya for the meantime due to pandemic para sa mga visitors, or there is a chance na magbubukas ba siya today or the coming other days. Okay, so bigyan ko po kayo ng update later on. So, lipat naman po tayo sa other side. Same location pa rin po, kaya lang sa kabilang side naman siya kasi medyo malaki-laki po ito na napapalibutan po siya ng mga rock mountains na according sa mga nabasa ko ay maraming mga petroglyphs na matatagpuan doon. But really sad to say na sarado nga po. So, i-tour ko na lang kayo para makita rin nyo yung ibang mga rock formations or rock mountains na nandito na talaga naman amazing talaga. They have a beautiful park here surrounded with these beautiful rock art formations. Napakasiling niya, tahimik, relaxing, malinis, and talagang mai-enjoy mo kapag ka nandito kayo, especially siguro kung kasama mo ang family mo. You can eat here while magkwento-kwentuhan kayo nang walang mga abala. Sayang nga lang talaga hindi natin malapitan itong mga rock formation
pala yung pinasukan namin kanina. So, dapat pala dito kami nag-start pumasok. Kaya lang doon kami sa kabilang way pumasok. So, anyway, no problem. Pwede namang mag-ikot-ikot. Wala namang bumabawal. Ayan, may mga nakasabay din kaming mga bumibisita. Parang mga Pakistani yata or Indians. Hanggang picture-picture lang din sila. Tsaka mga video-video kasi nga sarado. So I guess this is the last part of these numerous rock formations or rock mountains. And after this, we'll be heading home na rin po. Kahit papano, I hope nagustuhan nyo ang video ko na to. Na-appreciate nyo ang mga views na pinapakita ko sa inyo. So this is my simple way of sharing with you the beautiful places here in Hail. And I hope at least I could lessen your boredom, especially to my colleagues, my co-nurses who are so tired and so stressed, especially during this time of pandemic. How I wish mapuntahan natin at mapanik yan one of these days, kasi I'm sure yung mga hagdan na yan nilagay dahil there is something on that portion. You see, isn't it amazing to see these rock formations? Ang gaganda po, promise. So, let's take a last look of this amazing place and talagang go home na tayo talaga. Okay? So, don't forget to share, like, and subscribe on my YouTube channel. Bye! Pauwi na kami. Ayun yung museum park, kaya nakasarado din. So ito ang museum dito sa Jubbah. Problema, sarado.